Magandang araw, Pilipinas. Ayan, marami tayong 10 pisong banknotes dito. Ayan, Republika ng Pilipinas, Apolinario Mabini. Ayan, panahon ito ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ayan, at mayroon din tayo, ito, ang nakapirmang Pangulo dito ay si dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. Ayan. At ito pa, 10 piso, ayan, panahon ng dating Pangulong Joseph Estrada. Ayan, at ito pa, ayan, panahon din ito ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ayan, magkasama na si Apolinario Mabini at si Gat Andres Bonifacio. Ayan, salamat po sa panonood at salamat din sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. God bless po sa inyong lahat.